For today's video guys, ay gusto ko lang ipakita sa inyo kung magiging successful itong gagawin nating carbonized rice hull, kasi first time ko tong gawin. Yan po guys, parang bulkan. Yan. Ay, yung aso. Yan na po siya guys, parang okay siya. Ano ba yan? Ginawa ko po dyan, may screen po na niroll ko, tapos nilagyan ko ng papel sa gitna, tapos sinindihan ko yung papel, tsaka nilagay ko paikot yung rice hull. Tapos ayan na guys, parang successful naman yung ginawa ko. So kasi hindi ko to ginagawa, hindi ko kasi to ginagawa guys. Ang ginagawa ko is niluluto ko to sa kawali. Pero yung sa kawali kasi guys is kunti lang yung nagagawa natin. At saka ang hirap kaya mag ano ba ng Tagalog sa mga ukay-ukay. Ayan guys, so ganyan lang gagawin natin. This is my first time na gumawa ng ganito. Hindi ko alam kung magiging successful siya. Yan. So parang sa ilalim niyan may ano na yung apoy. Para siyang bulkan. Ayan guys. It's 8:19 in the evening. So a-update ko kayo kung mga ilang oras yan. Magiging itim lahat. Kung ilang oras yan matapos. Nasunog na lahat yung papel na nilagay ko sa gitna. Tapos makikita ko sa loob niyan guys is may ano na siya, may apoy. Ano ba yan sa Tagalog, yung may baga na siya guys. Yung usok niya lumalabas na dito sa may gilid. So I'm so excited kasi first time kong ginawa to. Yan. And ibubuhos ko muna tong mga natira na nandito sa ang usok. Ano ba yan, ang usok? Kung saan ako pupunta, doon din siya. Ngayon ko to ginawa kasi gabi na, hindi na mapapansin yung usok. Yan guys, ang lakas ng usok sa gitna. Ayan, that means na may baga na dun sa, ano bang baga sa Tagalog? Dun sa loob niya, sa gitna. So a few moments later. So hello guys, after 1.5 hour. Haba ba ng manok ka? Ito na po yung update ng ating carbonized rice hull. Tapos na kong maglaba. Hindi pa rin tapos itong ating carbonized rice hull guys. Pero tanawa dada. Dada. Yay, naitom na sa daplin. Yay, so it means nga yan, hapit na ni siya na human. Yan. Madi, behave nak. Na. Da, aso no. Ay, lagi dool dia. It's 9:45 in the evening na. Nag-start tayo ng 8:15. So, it's almost 1.5 hour. Pero hindi pa din tapos ang series nitong carbonized rice hull natin. Pero, it's a good sign kasi nakikita na natin itong maitim na part. So, that means sa ilalim niyan ay maiitim na. Ito na lang nasa labas yung hintayin natin na magiging itim or brownish ang color. So,
Yan. Iwan na muna natin yan dyan. A few moments later. After 2 hours of waiting, yan. Na rin po itong carbonized rice hull natin at matagal na po itong maubos. Kasi po nakakapagod po kapag dun tayo sa kawali. Kunti lang po yung nagagawa natin sa kawali. Tapos, kailangan natin yung, ano bang tawag dyan? Yung paghalo-haloin always. Pero siya okay yun ba? Para balance ang kaluto. Pero kani siya is, pwede na nato siya biyaan. Pwedeng iwan-iwan muna natin. Kapag ganitong sistema. Sistema ba yan? Pwede na siya biyaan, guys. So, 2 hours na. It's already 10:15. We started at 8:15. 2 hours na pero hindi pa rin siya completely tapos. 2 hours na siya, guys. I think kailangan pa natin ng mga half hour para maging complete yung pagka-block niya dito. So, I'll update you later. A few moments later. It's already 10:45 in the evening. So, ilang oras na ba? 8:15. And now it's 10:45. 8, 9, 10. 10:15, 2 hours. So, 2.5 hours. Ayan. Grabe yung usok, guys. Kasi parang sa ilalim nito, ano na siya, apoy na. Ayan. May part pa dito na hindi pa siya masyadong sunog sa ilalim. Yan o. Pero alam nyo, guys, para sa akin parang mas maganda kapag hindi masyadong sunog. Kasi meron naman kaming makukuhang mga ready to use na yung dun sa likod ng galingan ng palay. May mga sunog na rice hull dun. Pero ang hindi ko gusto dun is sobrang sunog siya, parang abo na, parang nagiging dust na, guys ba. Sobra sa kasunog. Okay yun sa mga house plants natin. Pero ito kasi is para sa mga succulents, cactus and succulents. Mas maganda kapag hindi siya na over sa pagkasunog. Ayan, guys. So I think mukhang okay na to, guys. Ayan. Ayan na siya. Hindi nasusunog lahat. Pero okay lang yan. Yung iba nga, ginagawa lang nilang parang brownish, ano ba yan? Brownish yung kulay. Kasi kapag hindi kasi natin niluluto ang rice hull, yung hilaw na rice hull, ano naman tawag dyan, pure rice hull na hindi sinusunog, guys, ay favorite yun ng mga insects, guys. Favorite yun ng ants,
Ano ba? Maraming gusto nila doon ng mga maliliit na insekto. Kaya mas magiging, mas healthy din kapag carbonize rice ang gagawin natin. Tsaka guys, pagpasensyahan nyo itong screen na ginagamit natin kasi wala tayong ibang screen na pwedeng gamitin. Kahit anong screen po pwedeng gamitin. Basta yung may butas siya sa gitna, yung i-roll nilang. Ang purpose kasi ng screen ay para may paglalabasan ng or may pagpapasukan ng hangin sa gitna para hindi mamatay yung apoy sa ilalim na mag-spread ng apoy. Para masunog siya. Kasi dati guys, nag-try na akong masunog ng rice hull na walang screen sa gitna. Ganito lang ako bilang ko yung inuha ko pa mundok tapos sindihan ko sa gitna para maubos ko lahat ng scratch. Pero hindi nasunog lahat kasi hindi ko alam na ganito pala dapat ang gawin. Dapat may magic akong sa mga pa na. So isa pa. So I think it's time to sabit-sabit tubig na guys. So pinanggalan ko siya, sabihin ko water para paano iyahang kalayo. Yan. Ano natin ba? Papel pa na. Pero sa akin okay itong medyo may mga nakitira pang brown. Hindi talaga siya susunog kasi hindi gusto ng papel na hindi nasunog. Kasi papel yung ginamit kong nilagay natin sa gitna ng screen. Kasi sinilihan natin. Kasi pag plastic parang hindi healthy yun. Yung paper na sinanda kasi wala siyang maraming chemicals na halo dun sa rice hull natin. Yan. Kumuha lang ako ng tubig guys. Tsaka kailangan nating isprehan para mamatay yung apoy. Kasi pag hindi yan mamamatay ang apoy, magiging abuyan lahat. So kailangan natin patayin yung apoy. Yan. Parang ayaw na tumigil itong spray ko. Yan guys. It's almost 11 PM. Mukhang kailangan ko pang hintayin na lumamig ito. Kasi baka umulan guys. Sa labas ko lang kasi may ginawa. Walang bubong dito. Kaya kailangan natin ikip para hindi mabasa kung sakaling umulan. Yan. Spray lang yung ginamit ko guys kasi para sa akin mukhang mas madali siyang gamitin. Pwede din namang buhos-buhusan ng konting tubig. Hindi naman po kasi kailangang sobrang basa. Purpose lang natin na inisprayhan natin ng water para matigil yung apoy or mamatay yung apoy. So, ang init niya. Ang init niya pa rin. Nang hindi pa talaga na mamatay yung apoy kasi may usok pa. Hindi ko alam kung anong oras ako makakatulog ngayon. Yung anak ko gumagalaw-galaw na. Mukhang nagugutom na siya. Kailangan ko nang magpadede. It's almost 11 in the evening. So, all in all, nasa mga 3 hours guys. Nasa mga 3 hours kung ginawa itong ating DIY carbonized rice hull. So, almost 3 hours. Talagang mukhang 3 hours talaga bago matapos lahat kasi it's almost 11. Nagsimula ako ng 8:15 kanina. So ayan na. Mukhang wala nang usok, so wala nang apoy. Ayan. Hihintayin ko na lang na medyo lumamig. Saka ko ilalagay ulit dun sa sako. Ayan. Uy. So, ayan na muna guys. Hanggang dito na lang muna tayo kasi i-sacking ko yan.
kasi successful yung ginawa natin carbonized rice hull. So thank you so much for watching guys. I hope you like this video and please give it a thumbs up. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do consider subscribing to our channel. Thank you so much for watching. Bye bye.